Agay, agay, gipit mo kamot. Si Tamtam. Wow. Ang ganda ng paligid dito. Hello, gandang people. Nandito tayo ngayon sa bukid. Sa lugar na aking pinsan. Yan ang kanilang bahay. Dahil mag-harvest daw siya ng saging. At bigyan niya ako. Nandito tayo ngayon sa lugar na aking pinsan. Si Edward Farmboy. Marami siyang mga alaga. Mga alagang manok. Yan o. Siamo chicken. Grabe. Hello. Grabe ang laki oh. Yan. At yan, marami ding mga manok doon. Kanyang inahin. First pa ning buntis no? Yan, first buntis sa kanyang inahin. Yan, mayroon tao isa doon oh. Yan, si Budik. Si Budik. Yan. At yung isa ay si Budak. Ito si Budik ay napakabait. Budik. Ang bait po dito ni Budik. Si Budik. Budik. Agay, agay, gipit mo kamot. Budik. At puntahan naman natin si Budak. Budak. Budik. Ah, Budak deh. Budak. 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 Ang bait ni Budak eh. Si Tamtam. Tamtam. Ito si Tamtam. Sik pada adlas ba. Giant. Ito ang giant no. Giant chicken. Yan tuba, tuba. Kuas ko ni. Kuas manok eh. Yan tuba. Ito ang pinuntahan ko. Yan no. Galing puno pa. Ito ang pinuntahan ko dito. Ang press tuba. Kami pa. Aslo naman. Ako naman. Kaya nga no. Asim na, asim na. Pero para sa mga nainom, may tangis, kaya po na. Oo. Hindi kayo ba, kaya pa ni kayo inog. Sarap. Mayroon ding saging. Bagong luto. Ngain tayo. At ngayon ay punta tayo sa farm. Sa farm ng aking pinsan. Kasama namin si Colette. Si Chocolate. Mag-harvest tayo ng saging. Subini banana. Yan, nandito na tayo. Yan. Ang kanyang farm. Yan, ang sagingan at basakan, no. Yan, ang ganda ng paligid, no? Wow. Ang ganda ng paligid dito. Press na press ang hangin. Aking pinsan na si Edward Farmboy. Meron siyang channel, Edward Farmboy. Paki-support niyo mga idol, paki-support sa kanya channel. Wow. Yan, ang ganda ng ng daanan, may mga bulaklak pa. Tang-tang. Ito ang farm ng aking pinsan, no. Na mayroon siyang maisan, mga balanghoy, kamuti kahoy, mayroon ding mga kamuti. Ito ang kanyang palay, mga palay, you know? Hanggang doon, no? Hanggang doon mundo. Yan, saging na mundo.
Saba Pilipina. Na may Saba. saba kachila. Saba na saging. Wow. Tundan. Ang daming saging. Yan, sipag lang ang kailangan dito. Dito sa bukid. Sipag lang, walang imposible. Oh, may bayabas pa dito. Yan. Wow. Napahinog ba po eh? Bayabas. Hinog na kayo. Pag-iguang ngayon. At ngayon ay ang tunda naman ang putulin. Pang! Tsa! Two down. Two down. Down. Mayuwas kung ugangan mo. Kuha niya ni isundang rin gamiton ba? Kahit kayo sundang. Sabon ba? Sundang. Ito na. Tundan. Ito ang mundo. Masarap to sa mga ipakain sa mga buntis. Oo, kana. Ito, Tanda yan. masarap to sa mga buntis. Yes, Sa may mga binat. Ito, masarap to. Maganda to sa may mga binat. Bat. Binatbat. Yan. Libre lang to sa bukid. Sabok.